guys! So welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay ang green leafy na pang wedding invitation. So sa mga naghahanap ng ganitong layout para sa kanilang wedding, sobrang swak ito lalo na sa mga gustong or sa mga magkakasal or sa may kakasal sa garden or sa beach. Sobrang swak na itong layout na ito para sa inyo sa mga naghahanap dyan ng more on green na leafy. Sobrang ganda na nito as in. Kaya i-prepare na natin yung mga images na kakailanganin natin tulad na lang ng watercolor green background at ang green leafy PNG. So dalawang image lang yung kakailanganin natin dito. So i-prepare nyo na yan. Ilagay nyo na sa isang folder para easy access na lang yan kapag gagawin na natin yung layout. So ano pang hinihintay natin? I-start na natin ito using Microsoft Word.
itong layout ng green leafy na pang wedding invitation. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!